Good morning! Day 2! Look at the view, mga loves. Diba? Ang ganda ng view. Magunes, magunes. Malag daw, may. Nadaw gipusil. Dagan kay pulis. Nagano na sila, nag-arrange na sila sa mga table para sa event ganin. Unya, unyang 2 p.m. Wow! Ang view! Nice of view, guys. Nice kayong view. Oh my goodness. Oh my God, kagwapo sa view. So nice. Guys, na ako karon sa room nila Richard kay kapoy kayo. Lipong juga yung ilang elevator do. What time start date at 2 p.m. RM? As Hi in to the Jane, and RM Villanueva, to Daddy. Pag-abot na mo din na ay kanang ano, na naglimpyo sa among kwarto tapos ana sila, tung una pa sila nagtrabaho diri kay malipong po daw sila gamit ang elevator. Katag kayo ng kwarto. Magpahulay sa mi kay naa mi event karong 2 p.m. sa Facebook. Kung isa tong gusto makabalon sa ang Facebook, comment lang ha. Mga una may kay alas 2 na wala pa may paniod ko. Mga una may tanawa ko, nabi na kong langit ang ilang ano. Night clouds ang ilang ano, ilang atok. And I think to myself, what a wonderful world. I see friends shaking hands saying, how do you dare really say, I love you, bro. You cry, I watch them grow. They learn much more than I ever. Nanata sa tops. Then, turang What a wonderful world. Yeah, I think to myself, you are inside a wonderful world. Wow!